Hello guys, good morning. Ang lamig-lamig dito. Maulan. Kape tayo guys, kape. Kape sa umaga guys. Lamig kasi ngayon. Tara guys, kape tayo. Para na nag-iba. Maulan dito. Kumusta na kayo guys? Kumusta yung New Year nyo? Nalasing ba kayo? Ilang araw kayo lasing? Ako kahapon lang ako nag-relax. Walang inom kahapon. Hindi po ako kahapon. Wala ko tapos ngayon. Maulan. Ay, naku. Hindi talaga hindi natuto yung mga liyabang ko. Ito pa natitira nung New Year. Paborito ko, Star Mandarin. Kaya ka pa dito. Kaya kape tayo. Wala nagdada mo pula. Saan niya kung usak? Saan niya ako ulit? Abi. Ito nga, ulit ako. Ito nga. Guys, gusto ko nang kaya ako. Malamig talaga dito. Maulan ko. Malamig talaga.
itong mga anak ko. Hello! Hi! Good morning. Morning! Happy New Year! Happy New Year! Hi guys! Ang lamig! Ang lamig-lamig! Ang padede namin! Ano? Kita-kita bilat kami kasi. Oh. Lamig-lamig, lamig-lamig. Pwede asok ka pa ba? Wala na pilot. Tugtugad. Maulan ba dyan sa inyo, guys? Sarap. Sarap talaga, guys, ang Nescafe. Hindi naman ako nag-introduce ng kape. Pero para sa akin, masarap yung kape. Kayo, ano yung gusto yung kape? Ano yung masarap sa inyo? Sa umaga? Kape or pika-pika? Pero talaga, iba-iba tayong mga taste, iba-iba yung panlasa natin sa mga kape. Kaya, hindi ko alam kung ano yung gusto mo. Pero ako, Nescafe lang ako. Masarapan kasi ako sa Nescafe. 3-in-1. Guys, maubos na yung kape. Wala na. It's done. Mamaya, siguro, after ng trabaho ko sa pansaing, malinis ng bahay. Matutulog ako, mag-relax. Kasi maulan dito, ano magagawa ngayon? Maulan. And okay guys, dito na lang po tayo. Salamat sa mga bagong subscribers ko at viewers ko. Sana hindi kayo nagsasawa sa mga views ko guys. Sana pagsagaan nyo na lang yung mga video ko kasi nag-umpisa pa lang ako. Nagkakaroon. Minsan nahiyap ako sa camera guys. Salamat sa inyong support guys. Bago lang po dyan, please like and subscribe naman po. Kayo lang po kasi ang katuwang ko sa mga video ko. Maraming salamat sa inyo guys. God bless us and more blessing this 2023 and golden. Bye guys, good morning. Malamig na morning.